Papatayin niya daw nga po ako. Kasi tal naman daw, patapon naman daw yung buhay niya. Wala po akong ibang iniisip, kundi yung kutsilyong ano niya, yung hindi niya ako masaksak. Gaano po katotoo na pinagtangkaan mo siyang saksakin? Ay talaga pong totoo yan. Sobrang galit ko na sa kanya. Nasisira na ho ang ulo ko dyan. Ganito po yan. Punong-puno na ako. Oh. Sira na ang utak ko. Pigilan niya na po ako. Ayon po kay Kapitan, nasa second session na daw po yan ng lupon. Ang posibleng kaharapin po ni Chona, yung grave threats, is like physical injury. Ang mali lang po, ma'am, nakikita natin may konting mali si Chona, ay nilagay niya sa kanyang batas yung hinalain niya kay Grace. Bakit may dala kayong kutsilyo that time?